buksan. Alam mo, pag bago, no? Parang nagiging ignorante ka. Hi guys! Welcome back again dito sa channel ko. So ngayon, samahan nyo akong mag-unboxing at mini haul na rin ng mga binili ko. Mga mini haul na, mga dami, no? Ng mga, pwede rin mga more than 2 naman eh. Mga binili ko sa Shopee. So, konti lang siya. Kaya lang gusto kong i-unbox sa harap nyo at ipakita sa inyo yung mga binili ko sa Shopee kasi feeling ko magaganda naman itong mga to. Baka sakaling magustuhan nyo rin. So, eto siya. Ayan, charan! Ginupit ko na siya dito kanina kasi nagulat ako nung diniliver to kanina. Sobrang liit na packaging niya. So, sabi ko doon sa nag-deliver, kasya ba dito yung in-order ko? Parang mga nasa 5 or 6 na item yung in-order ko. Sabi niya, ma'am, hindi ko po sure. Pero tingnan nyo na lang po. In-open ko siya. Tapos binilang ko lang pero hindi ko pa na-open yung kada isang product na binili ko sa Shopee. So, sumahan nyo ako, i-unbox ko at i-haul ko na rin sa inyo. Sobrang happy! Shopee happy! So, simulan na natin dito. Kaunahan na itong FOCALLURE Liquid Foundation. So, ayan. Hindi ko alam yung basa dito kung FOCALLURE or FOCALLURE. Basta yun na yun. Ayan, nababasa nyo naman. Liquid Foundation. Yung shade na kinuha ko dito is, eto, 04 Natural. Sana lang magswak sa akin yung ano nito, yung kulay nito, no? So, buksan na natin. Kasi nga morena ako. Kaya sabi ko, yung natural na lang. Kasi eto lang yung parang feeling ko yung medyo dark yung kulay dun. So, ayan, tinanggal ko na yung plastic. Excited much. So, tingnan natin. Gagawaan ko to ng review. So, i-unbox ko lang. Pakita ko lang sa inyo. So, ayan siya. Ganyan yung packaging niya. Nakalagay dyan is, ang ganda niyang packaging niya. FOCALLURE Skin Evolution Liquid Foundation. SPF, FPS, parang binaliktad lang, no? 15. Tapos, ayan, nakalagay dyan. Ayan. Ayan. Tapos sa ilalim, nakalagay 04, tapos yung shade niya, natural. So, eto siya. Ang cute ng packaging niya. Yung packaging niya, matte. Matte tong pinakalagay niya. Tapos eto, nakita niyo makinis. So, tingnan natin. Wow, ganun siya. Di-pump siya. Ayan. Gagawin ko to ng review. Hintayin nyo lang, gagawa ko ng review. So, unboxing lang muna ngayon yung ginawa ko. Hindi ko pa siya naamoy kasi nga hindi ko pa siya napapam. So, eto yung una kong nakuha at binili sa Shopee. Liquid foundation ng FOCALLURE shade number 4. So, balik natin. The next na aking binili ay ito talaga nagustuhan ko guys kasi hindi ako marunong maglagay ng wing eyeliner, di ba sinabi ko naman sa inyo. Kaya ito, bumili ako nito kasi ito may stamp. So pakita ko sa inyo, ito yung magic eyeliner and seal eyeliner. So ayan, baluktot yung box niya. Ganyan naman sa Shopee kasi syempre pinagkakasya nila sa packaging o kaya minsan na di ba? So ayan, magic, tapos Miss Rose Professional Makeup. Ayan. Tapos, meron din siyang expiration date, 2021. Matagal pa yung expiration date niya. Yung hindi ko napansin kung meron tong expiration date. Meron din. 2021 din. So, matagal pa. Matagal ko siya magagamit, di ba? So, eto, pakita ko sa inyo. Siyempre, unbox din natin. Para makita nyo rin. Gagawin ko rin ito ng review. So, ayan. Nakalagay dyan, Miss Rose. Miss Rose, Professional Makeup. Ito daw, eyeliner. Ayan. Nababasa nyo ba? Tanggalin ko muna yung plastic. Kasi naka-plastic pa siya. Ang hirap tanggalin ng plastic niya. Hala. Ayan. Hirap tanggalin ng plastic ni guys. Excited ako. Yan. Okay, dito sa taas nakalagay eyeliner. Tapos dito,
Seal eyeliner. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin nun. So, buksan na lang natin. Dito kasi may nakalagay dyan na, ayan, eyeliner. Hindi nyo masyadong kita ito. Tapos, banda rito, may nakalagay din dyan na seal eyeliner. Malit lang yung font niya. Tapos, silver pa. Huwag na lang natin itong unang kabilang side muna. Unahin natin. Tingnan natin. Oh! Ayan! Ang cute ng tip niya, oh! Napaka-pointed niya. Oh, see? Diba? Ang cute. Tapos, okay, ito yung pang-stamp niya. Ayan, o. Ito yung pang-wing niya, panggawa ng wing. So, guys, abangan nyo ha. Gagawin ko to ng review. Titingnan natin kung maganda to. Kasi hindi nga ako marunong maglagay ng wing eyeliner. Titingnan ko kung makakatulong to. So, again, ito yung Miss Rose Professional Makeup Magic Eyeliner and Seal Eyeliner. Ang tawag pala doon sa pinakaganong seal eyeliner. Tapos yung eyeliner. So, ngayon ko lang nalaman yun. Susunod na ating bubuksan etong lips. So, ayan. Lipstick to. Tatluhan to, alam ko. Lip crayon kit. Tapos, FOCALLURE din siya. Ayan. FOCALLURE or FOCALLURE. Basta kung alin man sa dalawa. Tapos, yan, sa ano niya, may nakalagay din ng pangalan na FOCALLURE. Tapos, yung kit, ito yung mga shade na pinili ko. Kit number 3. Alam ko, 4 lang yung kit nila doon. Kit 1, 2, 3, 4. So, ako, ito yung pinili ko. Ayan yung mga shade niya. So, i-unbox natin. Saan yung gunting ko? Upitin natin. Kasi masyadong, masyado siyang mahigpit. So, ayan. Excited ako. Super excited. Daisy excited. So, ayan. Okay. Tapos, ayan. May nakalagay ulit niya na FOCALLURE. Lips of FOCALLURE. Nakakatuwa. Pagka face nakalagay. So, malalaman mo agad na pang mukha siya. Tapos ito, lips. So, tingnan natin. Ouch! Nasira yung box. Excited kasi. Oh! Ayan yung laman niya sa loob. 3 siya. So, tingnan natin. Ang hirap na tanggalin. Okay, ganun. Okay, ganun pala siya. Igaganon mo siya. Tapos ayan na yung 3. Labas natin. Lalabas ko yung 3 pakatapsin mo. So, eto na yung 3 na FOCALLURE lipstick. Ayan, ito yung isa. Ito yung isa. At ito yung isa. Ayan. So, yung mga shade niya na kinuha ko, 16, 17, 18. Yung pala yung mga shade na kinuha ko. Ayan. 16. Ito yung 16. 17. Ito. At yung 18. So, again, gagawin ko to ng review at ng swatches. So, ngayon, unboxing lang muna tayo. The next ay etong charan eyes. Siyempre, kung meron ako pang wing eyeliner, kailangan meron akong tawag dito, pang smoky eyes, panlagay ng eyeshadow. So, ito siya. Ayan. So, again, product ulit siya ng FOCALLURE. FOCALLURE. Ang galing, may nakalagay eyes. So, unbox natin. Excited ako dito. Kasi talagang kinumpleto ko siya. Okay, ayan. So, yung shade pala na kinuha ko ay number 05. Kasi parang 3 ata. 5 siya. Ito yung pinakahuli. 05. Yung mga price pala nito, lalagay ko na lang dyan sa screen, ha? Ang hirap niya buksan. So, ayan. Slide ko na lang siya. Ang cute niya. Naka-ano pala siya. Wow! Ayan siya. Para siyang, anong product ba yung, meron akong ganito eh. Saan ba yun? Di ko alam kung sa EB siya or Careline.
Basta sa mga ganon, Philippine product siya. So, ayan siya. Yung shade niya. Hala, ano ba to? Hindi ko alam. Ayun. Okay, may kasama siyang applicator. Kalimitan naman ganon. So, ito yung kasama. Ayan, mahaba siya. Yan. Tapos, ito yung mga kulay niya. Yan. So, again, gagawin ko to ng swatches at ng review. So, abangan ulit yan. So, ayan. Tingnan natin. After nyan, meron pa. Ito na yung pinaka-huli. Last na to, wala na. Another sa eyes. Ito ay ang brow powder. Okay. Magtatry ako ng brow powder kasi yung kalimitang ginagamit ko is pencil ng EB. So, ngayon, mag-brow powder ako. Hindi. Nagkaroon na rin pala ako. Yung palang ginagamit. Meron akong brow powder. Ano bang product yun? Maybelline yata yun. Hindi ko na matanda. So, sa Maybelline nga yata yun. Okay, ito na. Another sa product siya ng FOCALLURE. Number shade nito 03. Alam ko 02 yung order ko dito. Hindi ko matanda. I-check ko ha. So, ayan. Ayan yung mga shade niya. Buksan natin. Pakatok sa inyo. Okay, hintayin nyo yung ano ko na ito ha, yung mga product na to. Gunting, kailangan ng gunting. Ang review at ang swatches. Abangan nyo dahil gagawin ko to na review at swatches. Buksan. Alam mo pag bago, no? Parang nagiging ignorante ka. So, ayan. Ito siya. Lahat siya nakalagay sa ganito pa sa loob. Oh, ganda na packaging niya. Oo. Ayan o, FOCALLURE. Alam mo yung packaging niya, matte, kaya parang ang linis-linis tingnan. Tapos, pag binuksan siya, ito yung applicator niya. Ito yung mga gusto ko sa mga brow powder. Yung applicator niya, ito, yan. Yan. Tapos, ito, yan. Tama, Maybelline ata yung meron ako kasi favorite ko yung ganito niya, yung applicator niya. So, ito yung shade niya. Balitira natin. Ayan. Kasi meron siyang salamin. Parang brownies tapos black, tapos natural. Ayan. Tapos may salamin siya rito. Para makita mo rin. Pag dala-dala mo sa bag mo, kung saan ka man pupunta. So, ayan guys, sinare ko lang sa inyo, in-unbox ko lang sa inyo yung mga binili ko. Parang unboxing and mini haul na rin to. Shopee mini haul. Dahil nga sobrang excited ako, sinare ko lang sa inyo yung mga binili ko sa Shopee. At kanina lang to dumating, kaya finilm ko agad para ma-edit ko na agad tong video na to at ma-share ko sa inyo at magawang ko tong mga to ng review at ng swatches. So guys, yan lang sa ngayon. Maraming salamat. Don't forget pala to subscribe my channel. Click nyo lang po yung subscribe button dyan, banda rito sa baba ng video to. And also yung bell button na katabi ng subscribe button. Click nyo na rin yun para every time po na meron akong i-upload na bagong video dito sa aking channel, meron pong notification na darating sa inyo. So guys, yun lang sa ngayon. Maraming salamat. Babu!